Alright, so dito naman tayo sa pwestuhan naman ni Boy Bangus. Ito yung mga latag niya ng mga bangus na sure na walang lasa, masarap. At bangus tagupan ni Boss Maeng. So ito po yung 120 na mga kada piraso. At meron din pong 70 pesos isang piraso. So yan po yung mga presyuhan. Piso. Piso lang yan, piso. Tapos 130, no? Presyuhan ng mga kada piraso ni Boss Maeng. At meron din po piso. Para magkaiba, Boss Maeng, mas malalaki rin to. Okay, pamanjerin. Buslando, laki naman ko, buslando. Bakit may linya? 70. Hindi, may linya. Samahan niya, samahan. Samahan. Tato yan. May linya pala diretso. So doon niya sinusukat kung gaano kalaki yung mga bangus na binibenta niya na mga kada piraso. Alisita ay madam. So yan po yung mga presyo, no? 100, 120, 130 sa mga presyohan ng kanya mga bangus. Buslando. Bukas dadalhin ko listahan ng dami. Dami, naku po. 130 Bukas na bukas. Maganda yan, lista natin. Dito mo tupi. Oo. Maganda nga yun para bukas. So, Boss Maeng, salamat ha. Nakarating na hanggang Iran. Nakarating hanggang doon. Baka taga roon yun. Ang layo. Yan po si Boy Bangus ng Malabon Fish Market na nagbebenta, no? Iranian. Dahil na ng Iranian. Muna sa mga kababayan ng taga-Iran. Ayun. Iulugan mo ba, Manila? Salamat. So ayan yung mga presyohan na ating in-update kay Boss Maeng, no, ng mga bangus. So pili lang po kayo, talaga nga naman ay sulit at makakamura ka sa mga presyohan ng kanya mga bangus na kada piraso. Jeff, salamat, thank you. At mga prutas, no, sa mga latagan din po dito sa Malabon Fish Market. So ang dami, no. Yan yung 50 pesos tumpukan. So, Pasit Kalawang, ang daming hipon, no? So, ilalatag pa lang yan, no? Ng mga hipon na yan. At Golden Pompano. At ito naman po yung mga kada piraso ng mga bangus na latag dito ni Boy Putik. So, 80 pesos po, oh. Bagsak presyo na yung tilapia. Hindi po yung tilapia rito. Ayan, no? Nakipagsabayan na rin sa mga presyohan ng galunggong. So shout out sa'yo, El. Good morning. Good morning. Ayan, no? 3 kilo at 1/4. So ito po yung mga presyo ng mga kada piraso, no? Na mga bangus. 100, 130, 140, 150, 120, at meron po tayong 110. So yan po yung bentahan po dito ng mga bangus kada piraso at Golden Pompano. So shout out sa iyo, Boy Putik. Good morning sa iyo. Ayun, shout out sa mga mamimili ni Boy Putik, no. Yan po yung mga natagan niya ngayon rito ng mga isda na inyong mabibili sa kanyang pwestuhan, no. So malupit na si Boy Putik. Boy Putik, thank you. El, salamat El. Shoutout ulit sa'yo. Shoutout sa mga customer ko. I love you all. Good morning. So, kay muy tayo. 50 ang kilo. Bakit bumaba ang mga presyohan ngayon ng mga tahong? Nakipagsabayan na rin sa mga presyohan ng mga galunggong. 50 pesos, no? Na mga kilo. So, salamat sa'yo, Moy. Thank you. Kaya Pintuna. So medyo mamadaliin lang natin yung ano natin dito kasi meron tayo narinig na sound music. At iniiwasan po natin yung mga ganyan, no? So yung mga presyo ng manok ni Dayan, ganun pa rin po, permis na permis po sa mga presyo, no? Dito po kasi sa bayan ng Malabon Fish Market, hindi po orket mura ay okay na, no?
So, ayan po yung mga latagan po dito ng mga gulay at prutas, no? So, ayan, mga mangga po natin, 90 pesos kilo. At presyo ng mga ampalaya natin, broccoli 160, 120, no? So, may sound music, kaya lumalayo tayo sa mga tugtugin. So, magaganda mga limango. At mga limasag natin dito, babae, matataba. At ito naman yung mga latag ni Vito, no? Magaganda mga dalagang bukid at bitugo. 80 lang, 80. Yan ang presyo niyan, 10 to 60. Eh sa bitugo, yun po yung mga presyo, no? Yan po yung latag na presyo po ninyo mabibili sa pwestuhan po ni Vito. So ito naman po yung mga tahong natin, 150 ang kilo. Matatabang mga tahong, 100 pesos. 80 pesos na lamang po yung mga Isang galon. isang takal po, no? Mabentahan ng mga tahong. Tapos mga talaba rin natin, ganun din po. 100 pesos na takal. At kilo po dito na malalaki mga tahong ay 100 pesos. So yun yung mga fisher na mga bentahan po dito sa Malabon Fish Market. At kukumpleto sa iyo sa masarap na mga ulam. Good morning po. At ang pusit natin dito ay 300 pesos kilo. 50 pesos mga tumpok. At ang mga tortilyo natin ay 200 pesos kilo. Ano? Yan yung mga tumpukan. Ang mais mo magkano? 4.50 pesos. Japanese corn. Ayan po. 4 na piraso, 50 pesos. So, tumpukan ng mga galunggong din po dito, no? Ito na yung mga latag ni Kuya Ricky. Mga yellow pinto na. Kaya ko ng ano. 180 isang piraso at mga sa mga naghahanap ng Nakanakawin nilalabas na. ulo ng salmon, ayan po. Yun yung pinakasabaw mo, yung Sprite. Kuya Ricky, good morning. Kano po presyo ngayon ito? 200, walang pagbabago po yung presyo ng mga bangus nating malalaki na dagupan. At mga tilapia, Tilapia 130. 130 pa rin po ang mga presyo ng tilapiyang Pampanga, no? Pampangang buhay po yan na inyong mabibili. 130 po ang per kilo. Kuya Ricky, salamat. Shout out sa'yo. Good morning. Salamat. At yun yung mga update natin sa kanyang latagan. At ang kilo ng hipon ay 200 pesos. 200? Bumaba na ang presyo, 200 pesos ang kilo. At tumpukan po ng tilapiyang Batangas, 100 pesos. At dito yung hipon, no? 230 ang per kilo. Opo. Ayan po, 100 pesos kilo po ng tilapiyang Batangas. Si Nanay, namimili po dito sa Malabon Fish Market. So, marami na mga pusit at mga tilapiyang Batangas dito, no? Ayun, no? Pusit, oh. Dami, oh. Sariwa-sariwa. Magkano kilo po dyan? 4. So, 400 pesos po sa mga pusit natin, no? Ngayon pa lamang po ilalatag yon at may nakalatag na rin po dito. So, iba-ibang pusit po yung ating ina-update ngayon dito, oh. Sa pusit to mo, 280. Tapos dito po 300 pesos. At ang mga torsilyo po natin ay 130 ang mga kilo. Salamat po. Thank you po. Alright, so dito naman tayo sa mga bentahan ng ibang mga klaseng laman dagat dito sa Malabon Fish Market, no? So, may mga update tayo dito. So, ito yung mga yellow fin tuna natin, 150. At pusit po natin dito ay 280. So, yan po yung pusit, 280. 100 pesos kilo ng mga galunggong. Alumahan, 100 pesos din po.
Lagyan mga doon sa tulingan kayo. So yan po yung mga hipon natin, 230. So shout out sa'yo, Kengkoy. Hindi kita nakausap doon, dito ko na pala. So ito po yung presyo ng mga tilapia Batangas, 100, 110, 110. So yan po yung mga presyo po dito ng mga tilapia Batangas. So murang-mura na po ang mga latagan po dito ng mga tilapia Batangas sa Malabon, at yung mga galunggong po ay 100 pesos din po yung kilo. At ang hipon po ay mababa rin po mga presyo, no? 200 hanggang 230 na mga presyo. Kwenta ko, lalaki na niya. Panlaki kwenta. O, kwenta. Pusit pa rin po ang nandirito, no? At 60 pesos pa rin po yung mga kilo dito ng mga galunggong. So shout out sa'yo, Tiyo. Good morning, shout out. Nadya ko na naman yung mga galunggong ni Aaron. Shout out sa galunggong ni Aaron. Yun o, malupit ka, Tiyo. Tapos dito po ay 80 pesos. Yan po yung mga per kilo dito ng mga galunggong, no? So bagsak presyo yung mga galunggong natin dito. 80, 60, napakabisa ng galunggong natin. Ay, yan, no? Oo, gagalunggong. Ayan po, 80 pesos yung mga kilo. So dito naman tayo sa mga latagan pa na ating i-update dito sa Malabon Fish Market. Ayan po, 100 pesos. Nando. Tapos 70 pesos kilo ng mga galunggong. So murang-mura yung mga presyohan, no, ng kanilang mga latag na inyo pong mabibili. So hindi pa natin nakikita dito si Boss Makmak at nasa bakasyon pa ata o nandiyan lang sa bahay nila, hindi lang siya nagtitinda, no? $2.20 yung mga kilo ng hipon, 300 pesos. So yan yung mga presyohan natin dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Geng. Good morning. 80 na lang po ang kilo ng mga tilapia Batangas. Galunggong. At ito ay kay Boss Alan. Yung tilapia niya ngayon ay 50 pesos na lamang po yung tumpukan. Pababa ng pababa yung mga presyo ng tilapia Batangas, no? Tinumpok na rin sa 50 pesos yung halaga niya. Galunggong 100 pesos at 140 rin po dito yung mga per kilo. Ayan yung mga per kilo ng mga galunggong. Good morning po, pre. Good morning. At dito yung... What's up, yo? So ayan po, 100 pesos tumpukan po ng galunggong. Wala si Boss Alex. Nagtitinda sa kanto to. Sa Katman siya ngayon. Nagiwalay kayo ngayon ng pwesto. Malay mo na mamaya na magtatabi. Oo, pag umuwi na. So ayan po yung 50 pesos tumpukan ng mga hipon natin, no? Mga pansahog sa gulay. Salamat po. At ito yung mga tumpukan. Yan po yung presyo ng mga isdang alumahan. Pusit. Tapos mga biya. Tanigi, no? Yan po yung mga tumpukan po rito. At papakol 100 pesos yung kanyang kilo. Fresh na fresh po mga lamang, 70 pesos per kilo. Lumot 280. At 100 pesos kilo. Gulyasan 100 pesos din po ang kilo. So yun po yung tilapia Batangas natin, ha? 100 po. O, tumpok 100 pesos mga galunggong. Ang laki ng mga isdang bato, oh. Emperor kung tawagin niya mga isda na yan. Emperor na malalaki. Black Emperor. Magkano?
150 po ang per kilo, no? Sa mga isang bato na latag ni Doc Gerald. 150 po sa mga per kilo po niyan. Emperor. So ganito po yung sitwasyon sa mga latagan po nila dito sa bandang Ibabana. At 150 po sa mga tumpukan, dalawang tumpok, 150. Pero ang bentahan po 100 pesos po ang tumpok ng tilapia ang Batangas. So 150 naman po yung per kilo. Ito po yung 150 per kilo. Mga isdang pagi na malalaki. Tapos tumpukan din po dito, no? Yan po yung pagi, 150 per kilo. Tumpukan po ng galunggong 100 pesos. So shoutout sa'yo, Boss Jeff Baliw. 100 pesos po. Ang daming galunggong, no? 100 pesos mga... 100, umulan ng galunggong ngayon, Boss Lando. Murang-mura na. So shoutout sa mga galunggong. Sa mga lasingero dyan. Pa nagiinom. So shoutout sa'yo, Butoy. Kaya pala nagliligpit ka, lilipat ka pala, pare. Nasaan ka nung kailangan ka namin? Doon di ka pumunta. Nakipag-date, ha? So, ito po yung mga per kilo. 100 pesos sa mga tilapiang Batangas. 90 pesos. 100, no? May tinda ka, pre? 180 per kilo ng mga bangus. Busy ka na naman sa kalalaro dyan para kang Buda. So, shoutout sa'yo, pre. Shout out, shout out, shout out. Ayaw mo talaga? Busy siya, no? Busy sa kalalaro ng kanyang mga... Malamang ko, ano to eh, nag-ML to eh. So, ito yung mga presyo ng kanyang tilapiyang Batangas. 100 ang mga kada kilo. At 90 pesos, no? Salamat, pre. Thank you. Paring Butoy, magkano yung ano mo hipon? Yan, mura lang yan. 240 lang yan. 240 ang per kilo mo. Mababa na yung mga presyohan ngayon, no? So, yan po yung update natin sa mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. Salamat! So ayan po yung mga 100 pesos na kanilang benta po dito sa Malabon Fish Market. Salamat! So napasadahan na natin itong mga latagan ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. Talaga nga naman ang mga presyuan, no? So murang-mura pa rin ang kanilang mga bentahan po dito. So anyway, sa mga masugid natin na mga taga-subaybay at pumupunta dito sa Malabon Fish Market, hindi porket mura ay okay na ang mga nabibili po natin, no? So suriin po natin ang kanilang mga ibinebenta dito sa kanilang mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So bumalik tayo dito, nawala yung sound trip. So ito po yung mga presyohan ng mga kada balot ng mga manok, no? Happy birthday po! So yan po yung mga manok ni Dayan, 85 at 100, 130. Yan po yung mga kada balot ng pakpak, backbone at mga pakpak mo natin dito, leeg, no? So ito yung mga prutas kanina na hindi natin nadaanan, ayan. So yan po yung mga presyohan, no? At yung mangga natin dito ay 90 pesos po yung mga kada kilo.
Alright. Ate Rogie, salamat. Thank you. Dito, update natin. Lodi, magkano yung yellowfin mo ngayon? Boss Lanzo, good morning. Good morning. Magkano ngayon? 180 lang per kilo na. 180 ang per kilo ngayon ng mga yellowfin tuna dito ni Lodi, no, sa Malabon Fish Market. So, shoutout sa'yo, Lodi. Good morning. Thank you.